Alright, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back again to my channel, Rizcal TV. So, andito tayo guys ngayon sa Antipolo Street sa pagitan ng Abad Santos at saka Solis. So, update po tayo ngayon ng NLEX SLEX Connector Road. Today po is January 5, 2022 mga kabayan. Araw po na Miyerkules, so panibagong araw, panibagong update po tayo ngayon dito mga kabayan. So dito ay mapapansin natin ay mayroon kabayan, Groove mobile crane. So pag sinabing mobile ay mayroon siyang tire. Pag sinabing crawler, yung gumagapang na mobile. Kaya yung mga style niya yung gulong bakal. So crawler crane naman, ito ay mobile crane. So yan po yung update natin ngayon. So sa taas ay na po sila, slab. Ayan, may mga bakal po. Ayan. So andyan po yung mga workers natin. Busy sa paggawa ng slab. Dito naman ay ginagawa rin nila yung sa pierhead. Yan. Tuloy-tuloy pa rin yung gawa para sa progress ng project na ito mga kabayan, NLEX SLEX Connector Road. So ito po yung update natin ngayon dito. Yan. So inakyat na nila yung mga gamit para mabuo na nila yung sa taas. So mahaba na po yung na yan yung span ng girder. Yung dito sa side na to ay nasa 7 span na po sila mga kabayan. Right? Shoutout nga pala sa mga viewers natin, subscribers, mga OFW and immigrants. So andito tayo ngayon para mag-update ulit. So panibagong araw. Maraming salamat sa inyo. At sa mga bagong pasok pa lang, at please subscribe and panoorin nyo lang yung update natin. So ayan na po, isinyas na po yung leadman si engineer. Yan. So nakakalula pag gumawa dyan, mataas. Kailangan wala kang lula dyan sa construction na yan mga kabayan. Alright. Itong gawin dito ay papunta Abad Santos. Yung papunta naman doon is Solis Station or Solis Street. Mamaya at gagawin tayo doon para tingnan yung last update natin ay nag-clearing doon titingnan natin kung may anong progress na. Alright. So ayan po. So, lipat naman po tayo sa ibang pwesto. Alright, welcome back again. So, ngayon guys, andito na tayo sa kalagitnaan nitong proyekto mula Abad Santos hanggang Solis Street. So, kung mapapansin nyo guys, ay mayroon na po dito nakaset up na mga parang ginagamit nila pang scaffolding. So yan po yung paglalagyan nila ng net, katulad dun para sa safety na rin or sa debris na hindi malaglag. Tapos lalagyan nila ng bakal para sa paglalagyan ng hollow block or sa barrier. Yan po. So dito naman yung circuit. So binutasan nila sa ibabaw para may access sila. Nag-access sila sa paglagay ng harang ng bakal na dyan sa circuit. So ayan yan. So lalagyan nila dyan. Tapos after nyan sisimintuin na. Alright. So yan po yung update. Ayun may workers tayo dun mga kabayan. So yan. So dun tayo galing kanina. So
habang wala pang schedule na installation ng girder ay focus muna sila sa pagsimento nitong Cherokee sa pagitan ng girder. Alright, so yan po yung update natin dito. Alright, welcome back again. So, andito na tayo sa last update natin na yung thumbnail natin ay clearing na sila dito, clearing. So, ngayon ay andito pa rin. So, pasposa yung gawa nila. Nililevel po nila kasi baka dyan yung schedule nila sunod na maglagay ng girder. So, yun na po yung Solis Station mga kababayan, Solis Street. So, yan po yung i-update natin yan dito. Yan dito yung mga workers, kabababa lang. Yan. So, ayan Alright, so doon sila nakatara or naka-assign. So, dito ay nag-prepare na po yung operator ng ito po yung crawler crane mga kabayan. Yan. So, yan po yung ibang ang design ng gulong. Heavy equipment. Alright. So, tatlong equipment yung nandito. Sama yung backhoe at saka yung crawler crane rin. Ito, telescopic boom crane crawler crane. Alright. So, ito na po yung update natin dito ngayon. Parang inumpisan na rin mag-clearing dun, yung bahay. So, mamaya lalapitan po natin mga kabayan. Doon, mukhang inumpisan na. So, ayun yung mga workers, i-clearing na po. Alright, so nandito tayo sa kabilang side mga kabayan. At nilapitan na natin yung ginagawa dito. Yan. So, ayan, nagki-clearing na po sila. Iligpit na po yung scaffolding. Tinanggal na pala dito yung scaffolding mga kabayan. So, ready na for installation ng girder. Yan. So, ayan po yung mga workers natin. Shoutout po sa mga workers. Yan, lagi po mag-iingat. At kumpleto naman po yung PPA nila. Alright, yung protective personal equipment. So, itong side ay wala pa pala, hindi pa naumpisan yung pag-demolish dito sa mga kabayan. So, 6 pa yata ito. Yan. Alright, so yan po. Alright, so yun po sa taas. Andyan po yung mga workers natin, Yan. Magawa sa ibabaw. So, yan po yung latest update natin dito mga kababayan. Dito na tayo sa Solis Station. So, nandito na lang po yung update natin mga kababayan. Please subscribe my channel, Riscal TV, para lagi pong updated sa mga bago nating upload na video. At hit the notification bell na rin para ma-notify pag lagi tayo may upload mga kabayan. So ayan, nakikita natin, updated tayo sa mga proyekto ng ating administrasyon Duterte mga kabayan. So maraming salamat. God bless us all.